panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At syempre, kung bago ka lang sa aming YouTube channel, ay mag-subscribe ka na. Muli ako po si Dian Paragas at siya naman po si Jomay Paragas. Ngayong araw na to, November 28, 2020, dalawang magkapatid naman ang ating isa-sorpresa ngayon. At ang kanilang pangalan ay si Joriel at Janelle Siraon from Palakpalak. Ayun, at ang gagawin nating prank ngayon ay, kunwari meron silang order na mga balon na worth 150 pesos. So, alam namin na babayaran nila yon. So, tignan natin kung ano yung magiging reaction nila sa ating pa-surprise. Aral na! A few moments later. Ginagawa mo! Game. Let's go! Ano bang hinihintay niyo? Okay. Let's go. Ito yung message andyan sa'yo. Let's go. Let's go. Let's go. Ay, nagagawa din pala sila dito, May. Let's go. Tabahon nila, Papa. Hey, anak kayo. May Shopee. Tapos si Janelle. Ay, ano, kasi merong dumating na order. Mga balloons. Kasi mang... Bakit kayo nag-order ng balloon? Ay, hindi mo alam? Wala kayong order? So, wala kayong bang order? 150 lang naman yung bayad. Tita, wala ka dyan. Wala akong pera. 150 lang naman ng balloon. It's a prank! Hindi ka nag-order? Hindi ka ba nag-order? Dito, wala daw silang 150. Bayad! 150 lang po. Sino pong magulang niya? 150 ka rin dyan? Wala. Sino mama mo? Umutang kayo? Ay, mama mo. Sino yung papa mo? Ay, sir, may order po silang balloons po. 150 lang po, sir. Wala kaming Shopee. 150. Wala kayong Shopee? Ala, sino yung nag-order nga? Hindi nyo sinabi sa akin. Umutang kayo? Nakapangalan kaya sa'yo? Wala sa akin. Tapos hindi sinasabi sa akin. Wala ka dyan. Paano yan? 150 lang naman, wala kang pera dyan? 160 lang ang pera ko. 160? Sobra ka na May karang sa Ay, 60? 60? Paano yan? 60 lang? Sige, utang na lang ako. Bala na bang meron? Birthday mo? O, sige, pwede na yung 60. Pero mo nga. Barya pa. Pero wala ka pang bayan. Nagkut. Ayan pala siya ng damit kulay puti. Ginagawa mo? Oo, mamaya ka na mga cellphone. Ilang taon mo na? 11. Pero pala kayo, hindi nyo sinabi. Wala! Ay, hindi pa ka, hindi mo. Ito ka sa ating ko. Tala ka dyan, pinag. Ayan, dito na si Baby. Oy, ito, may bayad na siyang 60. Oh my God! Nag-order, hindi sa atin. Wow! Ikaw nag-order. May Sige, kunin mo pinayag na. mo, tawagin mo. Sige, nasan na kayo? Ate, halika na. Sabi na yaran na ko. Meron na, may bayad na. Ano nangyari? Nakatapa na din sa akin. Nag-ampula ka dyan. Ay, halika na dito.
Halika na dito, baby. May regalo ako sa'yo. May regalo ako. Halika na. Wala kayo dyan. Tara na, ano. Sige na. Sige na. Nagkata may regalo daw siya. May regalo ako sa'yo dahil umiyak ka. May regalo ka sa akin. Ay, ading pala. Bait ni ading dyan nila. Siya nagbayad ng... Huwag ka lang umiyak. Halika dito. Siya na yung nagbayad eh. Hindi ikaw yung nag-order sa daddy mo. Ay, hindi rin ikaw. May tingnan mo na natin. Ilakang mo na. Kasi ate may nero. Mas matangkad si ate mo. Ayan. Ikaw may pera ka? Ang dami mo namang pera. Ayun na lang pera mo? Wow! Nakunin natin ang mga balon. Halika dito. Ito nga ang bite-bite ng ating birthday celebrant. Kaya si ate din. Sino kaya magbubukas? Ikaw na lang magbukas. Kanina pa yung order mo. 60. O yun. Ikaw, buksan mo na. Buksan yung dalawa. Dito. Anak ko. Buksan. Sabi niya sa surprise na para sa inyo. Ito, yan. Ito, tingin kayo dito sa camera. Kung sasabihin niya. Thank you po. Thank you po. I love you, camera. Salamat, Shopee. Sige, picture muna kayo. Malawan. Joriel and Janet. Maligayang kaarawan sa inyo. Sana'y sa araw na ito ay napasaya ko kayo sa aking munting sorpresa para sa inyo. Gaya nga ng sabi ko sa inyo,
ko, makita ko lang kayong masaya ay masaya na din ako. Pasensya na mga anak, sa ilang taon wala ako sa pinakamahalagang okasyon nyo, pero lagi niyo tatandaan, kayo ang aking inspirasyon kung bakit ako nandito at nakikipagsapalaran. Alam kong hindi ako nagkulang at lagi niyo tatandaan, nasa malayo man ako, lagi ko kayong inaalala. Wala sa akin ang salitang pagod. Suko na ako para sa kinabukasan niyo. Lahat kakayanin ko. Ang tanging hiling ko lang ay ang mag-aral kayong mabuti at para makamit ninyo ang inyong pinapangarap sa buhay. At higit sa lahat, lumaki kayo na may takot sa Diyos. Mahal na mahal ko kayong mga anak. Lagi kaming nandito para sa inyo. Miss na miss ko na kayo. Tiis lang, may awa ang Diyos. Magkasama-sama din tayo. Again, happy birthday and enjoy your day mga anak. God bless. Bawasan ang paggamit ng gadgets at laging makinig kay Papa, Tita, Titon, Ane, Kuya, Nanay at kay Tatay. I love you so much and I miss you mga anak. So, ano masasabi niya sa message ng nanay? Ate, dami ito. Dito, ate. Sabihin mo sa kanya. Dito, sige. Sige ka dito. Sabi. Love you, Mama. Thank you. Ayun, o. Sabihin mo sa baby. Happy birthday. Si Lola po, Lola, ano pong birthday wish niya po sa kanilang dalawa? Magbalintiro ka, no? Wala po. Hindi ba rin eh? Papa yung lalaga kanya yung salamat alin anak ko sabi ko anak ko masakit ang labig yung pamilya kansan na na yun pagsisimpat ganda anak ko amot ang asawa mo sa masakit ang magsimpat kayo may apo nagawa niyo Tagalog tapno ang dating love you ako Pakis ka garan? Basta. Si Tatay, ano pong birthday wish niyo po sa kanila? Ito na lang po kayo sa topic po nila. Sige na po ka. Short message lang. Sa kanilang dalawa tsaka po kayo isasawa mo. Dito na lang po kayo, Tay. Masasabi ko kayo sa kanila. Salamat ka kayo sa dalawa. Tita, birthday wish niyo po sa kanila. Dito na lang po kayo, Tita. Happy birthday! Bago pag maraming taon na happy birthday. Ay, Julie. Ayan, so kantahan na lang po natin silang dalawa. Sabay-sabay na lang po tayo. Ay, ako rin lang. Ayan, so 1,